Yan guys, ito na yung nakuha naming lukhan. Oh, lilinisan namin guys kasi lulutuin ni ate na sisig. Yan. Marami. Yung team, binigyan na rin namin guys ng ganito. Sila Kuya Ulan, si Gigi. Binigyan din namin sila. Hello po guys. Anong masasabi nyo ante at hindi kayo nakasama sa pangangapa? Wala kaming pagsakyan guys. Overloaded na. Overloaded guys yung aming Tricycle. 4 wheels. Sa susunod dalawa na yan. Kawawa kami guys. Kaya hindi mo rin kaya dun ante kasi sobrang putik yung hanggang tuhod. Papunta ka pa lang, pagod ka na maglakad. Ba't malayo pa? Siyempre maglakad-lakad ka pa doon. Siyempre habang ano ka, dukot ka ka, nagalakad-lakad, hingalin ka. Pero kasarap pang pa. Hindi mo pag ganun mo lang, ang laki-laki na yung makukuha mo. Kung malaki din, kadali. Siguro kung umaga kami nakapunta doon, nakaisang sako kami. Ano, gabi pa ito? Tanghali. Mga alas 10 yata kami. Alas 10, alas 9. Umalis kami doon mga alas 12. And guys, wala pa si camera girl, si Gigi, nasa kapilya pa sila guys. Meron silang pulong. Si Alex at si Kuya Ulan nasa bukit. Di pa rin tapos ang pagpapagapas nila. Sarap sa bawan to yun. Hindi ako nag-aulam ng ganito guys. Bakit? Ayaw magagay. Ayaw ko. Talagang ayaw ko to. Masustansya yan. So, hindi ka kakain ngayon. Gusto mo yung tulya. Tulya, gusto mo. Yan, ayaw mo. Malaki nga yan. Mas masarap pa nga ito. Ba't ayaw mo? Paano yan ngayon? Hindi ka kakain. Much later. Guys, lalaga na namin ang aming lukan para madaling buksan mamaya pag kukunin yung laman. A few moments later. Check natin guys yung nating nilalaga. Yun, nagbuka na. Wow. Hindi ka naagad mo ito pagka nabagagan ko. Hangin mo na auntie. Ito yung gagawin naming sisig guys. Lulutuin ni Auntie Ligaya. Ngayon ako magluto ng ganito guys. Konti lang pala. Hindi na lang matira. Bakit pinagakuha ka ng bigat may ganyan lang kayo? Ito yung aming ano. Ano nga ito? Ano? Bagungon? Bagungon. Pangalan pala yung nakakatakot na siya. Halo namin sa sa gata. Then ito, bibigay namin sa katutubo. Gagawin daw nilang apog. Hihigit ni Dana. Wala na. That's it. Meron pa, gas na salang. So, parang sisig lang magawa natin Sisig lang talaga, wala na iyon. Dami, ano rin kasi guys, pinamigay namin sa sa kapitbahay. Kaya, kunti. Tapos nag-uwi rin sila Alex. Ang isang batya na kanina, naging Isang plato. isang plato na lang natira. Ilang Gio? Anong lutuin mo, tita? Ginataan. Ginataang. Kalabasa. Ihalo yung kuwan. Sahog niya. Okay. Ito guys, masarap to. Crunchy. Sarap. Crunchy. Ito ba? Okay, last batch. Last batch, 2 batcha. Tapos ang laman, isang plato. Je, antok ka pa, Je? Antok. Hikab-hikab pa. Puyat yan. Pagod. Sakit sa katawan pag tagising. Buti kami hindi napupuyat. Anong te? Hindi kami napupuyat. Buti sa auntie Hayahay, hindi daw puyat.
Hindi kami nagkuha, tapos magkain kami. Paano yan? Ayaw mo pa yon, kain lang. Pero kasaya, auntie, kumuha ng ganito, auntie, oh. Kaya nga, Lukay. Sama ka? Mas malalaki pa daw yung dito, auntie. yung Mas maliliit pa nga daw itong nakuha namin, eh. Meron pa daw. Maliliit pa daw yan. Meron pa daw mas malalaki. Maliliit pa sa lagay na yan. Kami Mas tuwang-tuwa. malalaki na nga yan para sa amin. Kami tuwang-tuwa. Kami tuwang-tuwa dito nagagalak. Ito, sira siguro yan. Ba't hindi nagungap? Pag hindi nagungap, sira. Hindi. Hindi. Lagay ko lang ito. Paungapin ko lang. Yun guys, ayun na yung aming gagataan. Gulay, kalabasa, meron din sitaw. Kasama natin yung bagongon. Ayun na yung ating alimangon, sibuyas, at saka yung luya, at saka reno. Lagyan natin. Gata, sili, saka kalamansi. Siyempre, mamasitas. Magic sarap. At saka itlog. mabango na guys. Gutom na ako. Basta natin guys. May ulit. Yan. Hinihiwa na nilang ating pangsisig. Yan na siya. Oh. Kunti ko lang yung nakuha natin, no? Kaya nga. Susunod pala, dalawang kaban ang kunin namin. Akala ko madami na yun. Ang dami naming recipes. Pero, ito Ang lang dami yung naming balak na iluto. Kaya lang, ang Napansin. napunta lang. Ito lang yung Nagliit yung sisid lang. kunti ko lang. Yun talaga. Siyempre. Ito yung crabs namin nakuha. Oh. Tingnan natin itong ating kalabasa. Je, ilagay mo na yung ano, Je. Ba't bagungon yung kwan? Ang lambot na to, oh. Lumasag, tsaka yung ano. Gata. Limango muna, di ba? Lagay mo na yung Je. Wow! Then, yung kunting gata. Pusa ko natin. Pasensya na kayo yan lang talaga alam namin recipe. Masarap kasi. Saglit! Sabay na. Kahit maraming sabaw yun. Maya ulit. Pakuloy natin ulit. Masarap pala sumakay ng ano, ng balsa. Ay, sagwain niya. Hindi, pinapahila siya ng bangka. Sila nung una nagbangka, pero ako talagang sa balsa Sa lang. balsa, hindi umalis sa balsa. Masarap kasi, kasarap magsakay. Oo. Saka hindi naman siya ganun kalalim. Mababaw lang siya. Carry naman. Nung nagpunta kayo sa kwan, pati si Joy nagsama din, nagkuha ng ganyan. Kasama namin. Kasarap magano, yung hindi ka pa nakakaalis. Kasapa ka lang ng gano'n, no? Nagapintuhan lang kami, pero pag meron na naman. Iniinggit namin yung dalawang senior. Lagyan na natin yung ano, bagungon. Bagungon. Para magaling na lang mag-sensor pa ngayon. Ikipag-lips-lips na naman kami.
Yeah. Kung natin ang sabaw. Maghanap yung sabaw ngayon. Ano kung tayo sa nagkado? Yan guys, luluto na natin yung ano, lukan sisig. Lagyan natin yung ano, marami rin naman pala siya. Ito oh. Lagyan natin ng marasitas. Sisig na naman guys. Nag-iikot lang ay sisig, gata, sisig, gata. Yan talaga. Hindi naman kami. Sarap eh. Paborito ng bayan. Sisig na ba? Kalamansi. Much later. Ito na ang aking sisig. Sisig alagreta. Lukan yan. Sarap. Lukan sisig. Yummy. Gusto mo? Kain tayo. Kakain na naman kami. Panginoon po namin Diyos, Ama, nagpapasalamat po kami, Ama, sa mga biyang pinagkaloob mo. Magamit namin ito sa ngalan sa Santa Lupagtas. Amen. Kain po tayo, mga ka-dragon. Lamon. Kain po. Ang pananghalian namin guys, alas 3. Kain na po kayo. Parang sarap nito. Oh. Sarap talaga yan. Yung piniprito pa lang, ang dami ko nang napapak. Ito, hindi ko alam kung ano. First time. Sabay-sabay tayo mag, ano, Ako na-try ko na to eh. Ayun na siya. Tingin. Sapre. Ayun na kayo matulak. Yung ulo, yung ulo. Sarap. Sarap. Sabi sa iyo, sarap yan. Mas masarap pa naman. Sapit ng sultukan. Dire. dire. Kanin, takagdiwa. Lips to lips na naman. Antay. Sarap. Grabe. Tikman mo. Ikaw pa nagsabi ha. Ganyan ang kung Biligaya wala. Wala, kalaki lang ginawa. Inunahan talaga ako ng patinga. Ayun, biligaya. Hindi na pwede sa tabi ko na. Ano masasabi niyo, Ante, sa pasalubong namin sa inyo? Ayun, masarap. Nag-enjoy siya. Kaya sana, nagutom ako. Hindi kami nagkuha. Si Alex at si Kuya Ulan, guys, titirahan na lang namin kasi lagi silang nasa bukid. Darating pa lang ko na eh. Tutupin ko. Ay, ah. Ha? Magdarating pa. Baka katayin nila kami pag di namin sila tinarahan. Ante, oh. Ay, nag-ikot ako. Pinagpilihan ko na nga eh. Ay na. Mas kailangan dito. Sarap. No? Diba? Nagustuhan nila yung bagungon nito. Sarap kasi. Yung muscle ko. Mahina ka magsipsip. Kala ko nang buwangan niyo dyan yan. Sayang. Kunti lang yung nakuha na yung bagungon, guys. Sarap!
Dali oh. Isang ko lang. Kala ko malaki din pati ang ulo. Sabi niya, ay, pati. Kala ko sa puwet. Kantahin niyo ba? Ang kinakain Dito lang muna yung akin. Ano, sarap. Yung tinigayan. Hindi niya alam kung ano yung kinakain sa alimang. Magaling pa magkaan sa balong. Yung balat ng kinakain. Itanong niya pa sa amin kung saan daw yung kinakain sa alimang. Mama nagkakalong mag-isa ko sa Inagahan na namin magkain at baka ma-high blood kami. Naglakad-lakad na lang kami mamaya. Kita lang ito doon eh ha. Ano ante, sa susunod magsama ka na ba? Takot kasi si Auntie Ligaya talaga guys sa mga ano, balsa-balsa. Talagang bansa pa yun. Talaga nakatapos siya sa tubig. Ayun yan. Tagabawal lang yan doon. Madidahita! Ibati yung dahita. Untang da kayo. Puro ganun. Puro bawal-bawal. Wala mong laman tong ano? Sa piron lang. Tagaluto, ante na. Sa bida. Yung sabi ang dito pa sa'yo. Sarap na bida daw. Gusto mo? Talaga na. Dahil naman yung pelikula mga beda. Gusto mo, tara. Walang kontrabida. Ate Joanne, gusto mo? Uwi ka. Ate Joanne guys, dapat ang uwi niya nung linggo. Kaya lang, ano ba, cancel yung flight niya kasi may bagyo daw. Pero malimala. Tapos sinend namin yung mga picture namin nung nanguha kami ng lukan. Sabi niya, ay balik daw kami doon pag nakauwi siya. Iningit-ingit kasi namin siya. Parang dito pala to. Dito. Sa bunga nga. Masarap pa nga yata. Kaysa ligdog. Ang ligdog na ito na. Dito wala. Nasulit pa Bunga, ano nga to? Bakungon? Bago. Bagong. Bago. Ngon. Bagungon. Ang bangon. Dumaba. Lips mo siya. Ang kalips na lips ko si ano? Si Kim Shung Shung. Kahit ko sino ba? Kim Sun Ho. Shung. Oh. Ako si Laymin Ho. Ang kalips na lips ko guys ko si Kim Shin Hu. Kim Shun. Kim Sun Ho. Sim-sim. Opa. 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 Upang ganun sa. Ipapakulong ko na yung mga Koreano na yun. Mapaade. Opa. Ayaw mantay yung bagungan. Hindi niya pa natikman. Ang Piligaya, hindi niya na naman tikman yung bagungan guys. Yung lukan, ayaw niya rin. Malapit ko ako na. Ha? Kami ko kaya ay sarap. Yung. Sarap mo. Hindi na mas yung nakuha namin. Ano ko rin ito? At mga, lakas na mga ulan. Yan, may bagyo na naman daw. Ingat-ingat kayo dyan, mga ka-dragon. Baka bagyo na kayo. Yung tawag natin, hindi ka nabibig. Lalo na kami. Sarap na tulog.
ma-experience din namin. Sabi ko, babalikan namin si nanay sa si tatay. Dalawang senior doon. Babalikan namin sila ng bigat. Nanay, doon. Masarap din sa kanila maraming nakuha. Pero mas mahirap sila sa Nasawa na rin sila sa mga isda. Susunod din mag-overnight kami doon. Mga kontrata namin sa mga. Bye ko!